Yan, magandang hapon mga paps. May dinala sa atin dito na motor. Yan, naka 28 mm din to, na carb. Tapos sabi nung may-ari, pagka pinapatakbo humahagok pag pinul throttle. No, paps no. Mahagok natin no. Yan, hindi lang kita papakita para ano. Ito na-test drive na pala namin to. Kaya okay na to. So tinono lang natin. Tapos change oil, yun lang naman. Okay na to. Tapos dati, pagka mainit yung makina, ayaw umandar. Mag-hard start. Pero ngayon okay na kasi kanina pinainit namin to tapos test drive tapos kung mainit na, one click pa rin naman.